Pag-uran kan sulog. Salamat kayo. Hello. Paano ko yan? Ano? Irukot. Kenapa nih? Ano yung pintura? Hmm? Ano yung pintura? Dana. Ay, so, add to cart, babalikan ko. Ayan po at panibagong break naman tayo. At dito tayo sa may balcony. Maglalagay ng baseboard naman. Kasi sa loob, sa loob dito sa taas, okay na siya. Ito naman, ang si Chinchin yung nagpipintura dito. At lalagyan na muna ng tape. Shoutout mo yung mga viewers mo. Ayan, shoutout sa lahat ng viewers ko. Sa lahat ng tunay na viewers ko. Ayan, thank you so much po sa lahat ng suporta. Simula sa una hanggang dito. Ayan, maraming And also to all the sponsors. Ayan, thank you so much po kay Jojo. Naway po gumaling na nga po yung wife mo. And kay Jojo and family. Ayan, thank you so much po sa palaging suporta po. And thank you din po kay Noli sa lahat ng team Pakaway na bumuo ng bahay ko. Ayan, maraming salamat po. And also po, sa lahat din po na nagtumulong po na magluto, ayan, magtrabaho dito, sa lahat ng bibigyan ng food allowance kay Noli. Ayan, maraming salamat. Thank you so much po and God bless po sa inyong lahat. And wala siyang walang practice sa major. Oo. Kahapon hawak niya ay baton, ngayon brush. Oo nga, no? Evaluation kasi namin. Kasi kailangan namin mag-evaluation. Kasi pag hindi kami nag-evaluation, doon kasi makikita kung may nag-improve ba sa'yo sa training mo. So, 1 year na training mo, kung may nag-improve ka. Kasi kung wala, tatanggalin ka. Ano nangyari? Natanggal ka? Hindi, syempre. Pasok ka pa rin? Oo. Wala naman natanggal sa inyo? Walang nabawas? Wala. Nadagdagan pa? Oo, nadagdagan. Kasi, evaluation namin, after kasi nung screening, tapos evaluation na sa amin. Kasi wala kasi akong video ng pag-evaluation ko eh. Ganda sana nun. Dapat tiniram mo tong isa kong GoPro. Sayang, o, diba? Hindi mo sinabi. Oo, ganda sana nun. Nag-perform kasi kami. Isa-isa kami, individual syempre. Hindi yung pangkalahatan. Pero okay nga, yun. Nakita ko naman sa sarili ko na nag-improve ako, di ba? Compared dun sa una kong training na di pa ako masyadong Pero dyan kasi, training, yun. De-develop yung skills mo. Kaya yun, thank you din sa trainers ko. Lahat ng trainers ko. Thank you so much. And yun, invite ko sila sa September sa may kami compete sa Tiny Branch. Matagal pa yun. Ha? Tagal Hindi, kasi bago August na. Oo. Malapit na pala birthday mo, no? Wala. Hindi naman ako nagbe-birthday. Ayoko mag-birthday. Yan ang iwasan mo yung mag-birthday kasi para di ka kagad tumanda. Oo. Dapat huwag na mag-birthday. Sino nag-invento ng birthday? Pwede bang wag ng Pwede bang bawasan yung edad para mag-birthday? Pwede yun? Pwede yun. Joke lang. Ayan, nagpintura tayo. Kahit pa pwede pa dudublin naman yun kasi sumasama-sama na siya naman. Anong sumasama-sama? Pagbasa pa, tapos pinahid mo parang mawawala rin yung pintura. Ha? Hindi. Hindi lagyan ulit. Mamaya na nga, huwag mong huwag mong dublin. Sutil. Sutil si Chin-Chin. Yan yung paa. Ang paa ng majorit ng Vincent po yan. Ay, siyempre, makalbo. Yan yung paa ng majorit. Kuya naman, nagnanga.
Pakita yung kuko. Ag na. Ah. Porket ikaw nagbihis ka lang, ganyan ka. Ah. Baka maging ano ka na. Battle leader. Bakit? Hindi pa? Hindi pa. Saka hindi ko rin naman hinangat maging baton leader. Hindi Okay na ako ano sa- lang. Platon leader. Band leader. Yung natanggal ka sa major tapos ginawa kang band leader. Tapos bass drum ka pa. Wisit. Tara, kuya. Yan po. Later sila po siya. Anong sunod, kuya? Seryoso na po yan. Later sila. Diba? Oo. Amo. Ano na, di? Magbalikan na lang yan. Ang kabila. Basa pa. Kuya, oh. Basa, basa. Kaya ako, dikit. Sandun mo. Sorry na sulay, hindi ko na mamayaan. Nga. Bras nito eh. Dali na. Alin pinamud ko na ito. Dali na. Baba ako yun. Salamat kayo. Hello. Ano yan? Kamarad to. Dala ko. Kitas mo. Salamat kayo ito. Ikaw lang, hindi ako nag-uupot sa mga kanya. Tututo. Hanggang sa tupo ko. Tulid man. Dali lagi tulad man. Busy. Paano ko niya? Ano? Ngerokot. Kenapa nih? Ano yung pintura? Hah? Ano yung pintura? Dana. Ay, so ang adto ko, babalikan ko. Takbang na yung aling mo? Bos! Amo! Mari tali! Kaya mo na si Ton.
Hindi mo muna pagkaunod tuwan. Kasali ko ah. Ha? Di ko pa mudtuan. Hindi mo pagka... Oo. Mudtuan. Yeah. Amo talaga, naglapiga na dyan sa simento. Ganyan ang buhay, tay. Pati yung mga siko, may pintura na. Ayan yung sinasabi tayo na ano. Don't judge by its cover. Ganun ba yun? Don't judge the book by its cover. Ano, salita yatang German yun eh. Amo na talaga tayo. Ano? Ibig sabihin yan. Alam mo lang ibig sabihin yan. Pinaalis na kami. Ganyan na ang itsura. Hala, grabe. Bago ito eh. Hindi naman ko pwede itong... Nalaglag ako dito. Ba't? Kuya. Ayan po ang dunya nyo. Nagpipintura. Tingnan nyo yung paa. Kita kayo. Eh sabi kasi nila, dunya ka raw eh. Paliwanag mo yung ano. Sabi nila, dunya ka raw. Ayan mo sila. Nandun niya ako. Dunya. Katrina. Eto, lalagyan pa to kuya ng red. Yung... Ito. Ano yan? Oo. Ay, hindi. Oo. Seryoso yung ito. 5 ata yan. Hmm? Oo. Masa na blitro? Ay, oo. Yung parang ano. Metro. Parating. Yung pagkata na sana. Tapon mo na yun. Hindi mo gagawin pag apon sana sa ano. Bakit siya Hindi na ako, Chin. Chin, huwag na raw. Okay na raw. Oh, pero di pantayon mo. Adi, oh. Tagbak na. Ada din ako ng pag-ano. Pagkuran kan sa loob. Di ba na, di may urat mo na.
diba? Okay na. Okay na siya. Ma, copyright! At ayan, i-finish natin yung, i-fill natin yung dun sa gilid pa. Ayan, ito pinaka itong gilid. Kailangan doon. Hi. Ay, sili pa. Ako, yung kulit ay makinig. Ngunit maipiling nako'y napulit ang kalawin. Ngunit naluin iyong mga ngiti. At kung hanggang dito lang talaga tayo. Hindi man ako ilagay sa mundo ito para sa iyo. Adi pa. Ah? Nalala ko ba? Aren? Abay. Hindi ko po alam. Ang ara si Papa? La, di ba ko tapos magpintura? Mami ko na yun. So, coffee. Hindi ka nagtimpla? Diri, si Ma... Di, nag-ano na, nagtimpla na si Mama. Sira, ano, Ma? Tawon man sila, Kuya Katcho. Kaya pumain mo kayo kayo, hindi ka nang ka. Kaya na ka eh. Hindi dati yung kape. Sorry. Balik ba ko? Pino. Ba? Istoryahan ko sila. Kwento mo kung bakit ano. Bakit? Anong storyang nice nilang marinig sa akin? Bakit yun lang ako? So iyon. Ano kasi tawag doon? Two days or 3 days ako dito na hindi nakapunta, kuya.
2 days? Hindi ka na. Yun, kasi... Sabado, wala ka ata dito eh. Sabado? Anong event ko nung Sabado? Linggo, nandito kami. Sabado. Ah! Sabado! Dayo namin yun. Nagparade kami sa Pulangi Albay. Yan, kinuha kaming guest ng CSBC Majorette. Kaya hindi ako nakapunta rito. Kasi nga, nung Friday pa lang, nasa school na kami. Hapon, nag-practice. Then, gabi, doon na natulog. Kasi nga, kinaumagahan, parade na namin. And then, yun nga, Friday, nakatulog ako, siguro mga around 10 mga nasa bandang 10, then ginising ako para mag-makeup is 12 a.m. So yun, pagkatapos nun, pagka-makeup sa akin, wala nang tulugan kasi diretso na yun diretso na yun hairdo. So yun, wala akong tulog din that time. 12, tapos natapos ng 1 yung pag-makeup, pag-hairdo. Wala, hindi na ako nakatulog hanggang sa nakapag-parade kami. Nakauwi pa ako ng mga nasa 1 na. Basta as in super nakakapagod yung training namin kasi nga yun step by schedule, Monday, Wednesday, Friday, Sunday, tapos half day pa siya. Kaya super nakakapagod, mahirap i-manage na ganyan, majorette. Tapos ito, dito yung obligation ko rin dito. Obligation ko para sa pamilya ko, diba? At obligation ko para sa sarili ko. So yun, kaya nakakapagod yung week na yun. Then after kong mag-parade, nag-practice pa ako for evaluation namin. Then Sunday, nag-attend ako ng anniversary sa church ko namin. Then ng Monday, nag-evaluation po ako. Yun na, nag-perform na po ako ng evaluation ko para sa majorette, para hindi po ako matanggal. Kasi yung ginalingan ka naman. Then, yun, sayang nga walang video, hindi ako nakapag-video. Then, ngayon na Tuesday, dito na ako. Ito na naman yung time ko para dito. Kaya, sa lahat ng nanonood dyan, ayan, thank you pa rin sa lahat ng suporta, ayan. Kapag po, hindi po ako makapunta dito, may dahilan naman po ako kung bakit ganun, na ganyan. Kaya, yun, hopefully na maintindihan niyo po. Ayan, sa lahat ng sumusuporta sa akin. Sa una pa lang, ayan, maraming salamat po. Hanggang sa huli, ayan, thank you so much po. Di ba kuya, amo? Ayan na, at ayaw na magpaawat ni Chinchin. Oo. Ayaw na talagang magpaawat. Talagang gusto niya nang tapusin. Dedicado. Tama na yan, pakano yan. Pahinga na muna ako mag-ano ako. Mag-i-edit muna ako. Pahinga ka na rin. Bukas naman yan, ito. Bukas na lang natin itong hagdan. Sige. Bukas na yan. Kasi double ulit? Oo, patungan na lang. Bali ito lahat na napatungan. Finish na to lahat. Ayan. Kaya naka-premiere na po ako. Okay na siya. Pilatungan na rin siya. Ang katulong natin si Chinchin. Ito okay na rin siya. Ito sa taas okay na rin. Ito sa kwarto okay na. May patong na siya. Charger pa pala. Dito. Okay na. Bali, bukas nung gagawin itong sa hagdan. Yan. Kasi papatungan pa yan. Sabay na lang natin yan. Na patungan bukas. Outro ka na. Kasi masakit na sa ulo yung amoy ng pintura. O ikaw, ikwenta mo kung ano yung naranasan mo nga na nagpintura ka. Hindi lang masakit sa ulo yung amoy. Oo. Ikaw marunong ganon. Diba? Siyempre, masakit sa leg tapos sa likod. Diba? Oo, masakit sa ganito.
Yun nga, Ikaw na magpapin dyan. diba? Yung parang, kuya, akala mo magla-line ka lang. Tapos yun pala. May hirap-hirap mag-paint. Lalo na kung ano. Kaya, yun. Okay naman siya. Finished product. Ayan, nagawa po kami for today's video. Ayan, thank you so much sa lahat ng ayan, nanonood. At sa lahat ng hindi pa nanonood. Ayan, nanonood na po kayo. Yun. Maraming salamat po sa lahat ng suporta. Sa laksan ko lang. So, ayan. Maraming salamat sa lahat ng suporta. Ayan. Diba? Dito nyo naman okay na. Ayan. Kay Jojo, thank you so much po. To all the sponsors, to all the viewers, to all the Team Pahuway. Ayan. Maraming salamat po. New achievement mo for today's video. Kaya, yun. Free po ako ngayon. Kaya nakatulong po ako dito. Ayun, thank you so much. Salamat po. Ang ganap dito at maraming salamat. Bye-bye. O kuya, ikaw magbababay. Bye-bye.